gagawa na naman tayo ng panibagong design ng hairbow. Ito yung gagawin natin. Ayan. May iba't ibang design tayo. Ito siya. Pwede nyo siyang gamitin sa headband, plastic headband, tsaka yung sa clip, tsaka yung elastic. So, ang gagawin natin na design ngayon ay ito. Para bago pa lang kayo sa channel ko guys, please don't forget to subscribe, like, and share my videos. At pakiclick na rin yung bell button para ma-update kayo sa mga bago kong video na gagawin. Sa nagbabalak ng guys, magnegosyo. Ito maganda din siya gawin pang negosyo, lalo na online. Kasi nabibinta mo siya online. Maganda din siya gawin pang negosyo. Ayan, ito. Ang kailangan natin is ribbon. Gamit ko ay goose green. Yung lighter natin. Yung scissors. And some base. Ayan. Ito yung gagamitin natin. At maliit na ribbon. Baby ribbon. Ang sizes ng ribbon natin is 26 cm. Isang piraso lang. Tapos, dalawang pirasong 14 cm. May tatlong piraso na tayo. 26 cm at saka yung dalawang pirasong tagpo 14 cm. Susunogin na natin yung dulo. Maganda din itong pagkikitaan guys, no? Kahit pa paano may kita talaga siya. Yan. Tapos markahan natin yung sa gitna. Tapos mag-mark lang tayo ng 4 cm.